Totoy Bato! Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga angkol ug mga anti, tugutin isag ko ninyo na mga sa tagkatahuran nining mga orasaha. Magandang gabi po sa iyo, Kabisyo! At syempre sa ating mga kabisyo dyan na nakatutoy sa atin, kumustamos naman po ang inyong araw ng Biyernes. Wapay sweldo. Kaya nasa bahay ba? O pauwi pa lang, no? Ayan. Hello po sa inyo, magandang gabi po. At syempre, ngayong gabing ito, naisip ko pag-usapan po natin mga kabisyo. Itong mga paboritong bagay na meron tayo, di ba? Yo, Wardzo! Oo, na siguro pag may humiram sa atin, medyo nag-aalinlangan po tayong ipahiram. Kasi nga, baka masira. Baka madaot. Kasi syempre, mahal natin yung bagay, no? Gumagawa tayo ng dahilan kung bakit hindi pwedeng ipahiram para hindi naman sumama ang loob ng iyong mahal na kaibigan. Oo, at isa siguro dyan mga kabisyo, no? Noong araw, pagpaparating po yung Holy Week. Ayan, pag Good Friday na. Siyempre, may hiram sa'yo, di ba? At alam mo ba yung pinakaiingatan mong bagay, mga kabisyo? Yung kaguran. Yung bang pangkayod ba ng nyog? Alam mo kung bakit mga kabisyo? Kasi, igor ang muhulam, ihiramin lang, tapos next year na isa sa uli. Diba? Yun yung mga pinakasimpleng bagay mga kabisyo. Ay nako. At eto gawin niyo po mga kabisyo, punta ka po sa aking fan page sa Totoy Bato Official. At siyempre, andun yung nakapost na mga bagay na di dapat ipahiram at hiramin sa iba. At bakit? Yo, Wardzo! Ayan po, no? Ayan, at pag-usapan po natin yan mga kabisyo, no? Sa ating pangalawang segment. Pangalawang oras po dito sa Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. Ayan, para sa ating programa. Of course, magagandang tugtugan. Shoutout pala sa ating mga manong driver, no? Mga angkol dyan, mga Grab at mga TNVS, Lala Move, syempre trailer truck driver. At napag-alaman ko po mga kabisyo, yung kainan po na 24 hours pong nakatutoy sa atin. Marami pala. Yo, Wardzo! Oo, kung isa po kayo dyan, pwede kayong mag-message po sa aking fan page para mabati naman natin po mga kabisyo, no? Dito lang yan sa ating programang Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. Maayong gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!